DWJ-88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbagal daw bigat kada kayo amin apo. Mabigya kapusan, Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat niya mangipasabi na sari balita issue tan komentaryo ni Pakarasari Matuan. Liknay Balay! Diyan nga ran na say kapaborito tayon, kapaborito RJ Jimenez at always at your service. Nakaulop na nakantabayad sa agaw. Agaw na Miyerkules sa tatang tanagagik. Sa magtaryon lingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kantabay timat. Ang mga magigiting na pogi ng Pangasinan. Kasi araw ng kagitingan ngayon anto. Ang mga magigiting na pogi. The faithful one, Manangaro Lawas, Engineer Richard Olanday. Engineer Dennis Justoni Palaganas. It's a holiday, mga kapaborito, kanya ng gapoy urong at saray eskwilahan, pribado mantan na pampubliko, ontan tumat at saray arum ira agencies, nagkalalo at saray government offices. Tanjat sari arom, ya pampribadong establishmento at ating tanagagik. Although wala rami arom talagang walay loob dat sayan agaw. Pero maslak at ating tanagagik. Ta siyempre, naman patrabaho ka at sayan regular holiday, double pay akwanda. At apian makatipid, wag na lang, kwan. Gauntan. 33 days more to go bago po ang halalan 2025. At ang tabayanan po ninyo mga kapaborito sa mismong halalan ay magkakaroon po ng province-wide coverage ang ating himpilan, ang DWJ 88.1 FM, para maiparating po sa inyo ang pinakahuling kaganapan, resulta ng eleksyon na magaganap sa May 12. Handa na po ang buong pwersa ng DWJ 88.1 FM. Kumusta na sa mga nangangampanya? Sa mga kandidato, again, putang ni panaon. As a brotherly advice, magdala kayo lagi ng tubig at saka payong. At siyempre, para hindi masunog ang balat, lalong-lalo na yung mga flawless na mga balat na yan, magsuot ng pananggalang sa katawan against the sun. Pero reminders lang, kapag nangangampanya po tayo, ingat-ingat lang po, baka may ma-violate tayo na panuntunan ng COMELEC. Nian tayo, si Pasig City Congressional Bet Attorney Christian Ian Sia, walay another show cause order to lamat.
ya inpaksab nasay COMELEC. Wala lamat. So, show cause order yan awat to at COMELEC. Wala may remarks to. Lulagton mga kampanya. Kailay hilig to kasi ya. Mangitar na joke to. Pero, it is, may in violation of the, in violation na sa may anti-discrimination and fair campaigning. Anti-kwanto sa may latest show cause order to. Kahit po ang mga staff ko po, typical po puro lalaki. Isa lang ho ang kasama kong babae noong araw, kwanto. Isa lang po ang kasama kong babae, si Jaja. Biniklato ni ngaran. Nasaan si Jaja? Nagda-diet ba? Imagine, ibagaton, nagda-diet ba? Kwanto. Magpakita ka lang para di ka pagsilosan. Asawa ni Iweng. Kabatch ko, kwanto. Ngayon kasama na ho ni Attorney Tantan. Wala ni rin binibilaton ngaran, indamay tunira. Anatan say kwanto, magpakita ka lang, Jaja. Yan ho ang staff. Jaja, ano ba itsura mo nung nakarang 15 taon? Payat? Hindi, kwanto. Nung nakuha ka na ni Iweng, mataba ka na, kwanto. Sa IBA, no imbagam ya, mataba-taba ka, kwan mo si ka to, liknaan tutan. Kaya no, anang nang kay mataban BE, ang mo ibabagan mataba-taba. Sa ibagam, uy, okay ang figure mo, kwan mo labat. Agauntan. Saliyo. Saliyo, yawalay nasabat yun mataban BE. Sa ibaga, mataba-taba ka, kwan nyo. Pagkantukatan. Pagkantukatan. Agatan na amay umpalso at ating tanagagi. Kanya no makanang nang kay mataba-taban BE. Iwasan nyo. Susamay amay tawag tuyay. Suman komento na mataba-taba ka, kwan nyo. Say kwan mo labat. Agi. Bali-bali figure mo natan. Kwan mo matlabat pag komplemento at atong tanagaging, nga puti, bagato ni, hindi, nung nakuha ka ni Iweng, mataba ka na, kwanto. Nung magkasama pa lang tayo, ito na ang katawan ni Jaja. Give or take. Imagine, give or take pa naman, pang sinabi niya, ilabas mo na lang yung picture. Huwag na tayong magtalo dito sa harap. Ang point ko ho, yan po ba ang magiging staff ng kanto? Wala binilaton word ay, okay lang ba? Bilang good sa kayo. Si kwanto, huwag na tayong magtalo dito sa harap. Do not be offended. I'm just quoting the word. Ang point ko ho, kwanto, yan po ba ang magiging staff ng manyak kwanto? Di ho. Ang kasama ko naman ngayon, asawa ni Kuya Mario, si Ate Olive, 59 years old, di ho. Pagdating po sa babae, malinaw po ang babae ay nire-respeto at minamahal. Kaso, nabigyan po siya ng show cause order. Dahil ang sinasabi ng COMELEC, there is yung kanyang sinabi, tinuran, constitutes possible violation of COMELEC Resolution number 11116 or the Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines for purposes of the May 12, 2025 national and local elections. Antibabagatot Section 3, Election Offense. During the election period, any person who directly or indirectly commits acts of bullying on the basis of HIV status, coercion, discrimination against women, discrimination against PWDs on the use of public accommodations,
gender-based harassment, labeling, public ridicule against PWDs, vilification of PWDs, violation of an anti-discrimination ordinance and or violation of rights to religious cultural sites and ceremonies kwanto at ating tanagagik at as defined under section 2 of the resolution shall be liable for an election offense pursuant to section 13 of Republic Act 9006 and section 261 paragraph E of the Omnibus Election Code and other pertinent laws, rules, and regulations. Nangyutan si katutan, si babaga, nasa Commission on Election na tatang tanagagig. Kanyan, ay nako, ingat-ingat lang po kayo, ha? Ingat-ingat lang po kayo, may kadwan show cause order laya. Wala ingan so movement ya gagawin natan ya padidisbardala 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 tateng tanagagig ne say kwanta jay walay request na say Pasig o Gabriela ya limalara Korte Suprema ya padidisbarda si Attorney Sia at ating tanagagig. Karuman, wala man so pronouncement na say Korte Suprema ya wala mat so sa kaya kandidato ya pani-explainan da at sa may remarks to ya in-involved to so Korte Suprema ya wala la kuno so desisyon da at sa may kainitan ng controversy ni paangkarat sa ating pangibaki o pangyakar na sa Pilipinas, na sa gobyerno ng Pilipinas sa dating Presidente Rodrigo Roa Duterte at daheg at ating tanagagig. Katagap na sa tanya gangan na sa Korte Suprema aman mo so impangawadan na sa reklamo kontra kinon Attorney Sia. Dengan lentipayay. So imbaga na sa may spokesperson na sa Korte Suprema, si Attorney Ting, agak nalilingo. Pakinggan po natin. Good afternoon. The Supreme Court en banc during its session on April 2, 2025, ordered Attorney Raul Lambino to show cause within a non-extendable period of 10 days from receipt of notice why he should not face administrative sanctions for spreading false information. In a Facebook Live broadcast on March 11, 2025, Attorney Lambino falsely claimed that the Supreme Court had issued a TRO against the arrest of former President Rodrigo Roa Duterte. This disinformation caused public confusion and misled the people about the Supreme Court's actions. During the en banc session today, April 8, 2025, the Court acted on the following matters. In the petition filed by Isambayan Coalition and others, asking the Supreme Court to compel Congress to enact an anti-political dynasty law, the Supreme Court required respondents' Senate and the House of Representatives to comment on the petition within the non-extendable period of 10 days from notice. The Supreme Court consolidated the petition filed by Isambayan Coalition et al. With the earlier petitions filed by Kapatiran Party and Wilfredo Trinidad on the same matter. In another case, a complaint was filed by attorneys Alan Liberato Espino and Michelle A. Lacerna Adricula against attorney Christian G. Sia for alleged sexist remarks against single mothers. In a letter dated April 7, 2025, the Gabriela National Alliance of Filipino Women asked the Supreme Court to investigate the same incident and impose the appropriate disciplinary action on attorney Sia. The Supreme Court ordered Attorney Sia to show cause within a non-extendable period of 10 days from receipt of notice why no disciplinary action should be taken against him. A copy of the available pleadings may be downloaded from the public pleading section of the Supreme Court website. Thank you. Si katuba na tatin tanagagi ka, talura man yung inaksyonan na sa Korte Suprema
and one atan so insagap ya reklamo na sa kaparaton abogado kontra kinan Christian siya. Nagkalalo lang natan kanyan alalwaran Diyos sa satay panagsalita yo tani wala ray very powerful so cellphone natan na i-record to tay busis yo likudod sa ate busis yo na i-record to ni may lupa yo na video anda kayo atatang tanagagig isanda natan i-upload at social media nitan si katutan so samay singa gawon dan armas para da anto kaman niya plano da yan ay yarin pasangag orason na say pakaawat yun na say show cause order ang paano na ani na sagapan kina na disqualification. Singadyad bali na binmalay say word for today ditan at disqualification. Pero nilinaw lakaroman ng Vice Mayor untatagam niya Mayor Lamat Sammy Rosario ya atay kakamayat da kuno ya sikato at na disqualified there is no truth about it. No, mangampanya, fair lang. Fair lang. After all, 45 days lang yan. 45 days lang yan na campaign period. Ang maganda dyan sa 45 days na yan, sabihin na lang ninyo kung anong serbisyo maibibigay ninyo. Ganon, siyempre, antay lata na tatang tanagagig dyan eleksyon. Nunyaran panaon, wala ra may batuhan ng mga akusasyon agaw tanatatan tanagagig. Siyempre, may basil mat, yan akusanda, he has to defend himself. Untang nabatlan. Kasi, if you will also ignore yung mga bato nila sa'yo, siyempre, yung tao, iba ang thinking ng tao You have to dispute that. Tapi ang jaruntan, naliwawaan mat so kanunutan na saray totoo. Gawin tanatatong tanagagig. Pero, tandaan tayo, sana this coming election, let's all be fair. Hindi yung mga may nanghaharas, hindi yung may nangsisira na mga tarpaulin. Singa dyan siyudad na Dagupan, wala report yan na naawat tayo, yung may sinisira mga tarpaulin. Pakita nga natin yung mga pictures kapaborito, Sir Dennis, sir. May mga pinopost ngayon sa social media na may mga sinisira mga tarpaulins. Wag naman. Lalong-lalo na kapag kayo mga tarpaulins na yan nakadikit sa mga private properties. Huwag niyong pakialaman. Dahil yan po ay may kaakibat din na sanction at atang tanagagig. Kasi even COMELEC, in an NBank tawag nito decision na sa Korte Suprema in the case of St. Anthony College of Rojas City Incorporated versus Commission on Elections sa imbagan na sa Korte Suprema desisyon niya na sa Korte Suprema yapimaway na October 24, 2023 anto sa imbaga na sa Korte Suprema that the Commission on Elections cannot remove or destroy privately owned campaign materials displayed on private property. No say ibabaga na sa Korte Suprema sa Bulad Commission on Elections yaakalan o dinos diralan iraratan ya campaign materials yaka displayed sa private owned and private property at atang tanagagik aga nayari. How much more si Katayura? How much more si Kayura ya kandidato o dinod sa supporters yung atong tanagagik agauntan? Sa ikwan na sa Korte Suprema,
The court held that Republic Act 9006 only permits the COMELEC to regulate the election propaganda owned by candidates and political parties. It does not allow the COMELEC to regulate the political speech of private persons on private property. While COMELEC may validly implement o plan baklas against candidates and political parties, it cannot implement o plan baklas against private individuals expressing their political preferences or support on any candidate or political party. The COMELEC has violated the property rights of St. Anthony, kwanto di atatong tanagagi kay. As there was no legal basis for the COMELEC's entry into their private property and removal and destruction of their privately owned campaign materials. And the court emphasized that it has always protected political speech as one of the most important expressions guaranteed by the Constitution, and freedom of speech and expression is at the core of civil liberties and must be protected at all costs for the sake of democracy. Sinasama nawa tayong report lamat. Ya aratay wala ray kapaskil ya tarpulin nasa may kontrapartido. Ipabarangay da ko no. Ay makapal kayo. Kasi katulaya si babagan ng Korte Suprema. It has always protected political speech as one of the most important expressions guaranteed by the Constitution, and freedom of speech and expression is at the core of civil liberties and must be protected at all costs for the sake of democracy. In closing, Kwan nasa Korte Suprema, the COMELEC's implementation of a plan baklas as against St. Anthony et al. Is unconstitutional or it exceeded the bounds of permissible regulation under RA 9006 and COMELEC Resolution number 10730. Kaya sa kung kulang tiyatatin tanagagig. No saya, no sa kwan na sa Korte Suprema, alag at COMELEC, how much more at sarayan kandidato o saratan nga individuals ya manuikal mansudederal nasararatan ya tarpulin wala abasag jay ingan sa ikwanda kabat dala kilala na kung sino ang sumira sa mga tarpulin ng yutan ay nako. Wala ni ingan sa appeal dad si kayo sa mga nanghaharas po sa team. Wag naman po, di naman po kami papalag. Payapa at malinis po ang hangad namin. Dapat yun ang hangarin ng bawat isa. Agaon tanatang tanagagi ka. Untuli sulik na ibalik kaya rin nasarang pakabat tan paimano manlalapunit saray marangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam,
pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Pantay Halalan 2025. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat mga kapaborito. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:05 oras daw natin sa Liknay Balay. Kaulop kantabi ni siyempre sa magtaryon na kapaborito magtaryon lingkor Joseph Canilang Bacani. Siyempre kantabi team at ni technical side. Ang mga dakilang pogi ng Pangasinan, Engineer Richard Olanday and Engineer Dennis Palaganas. Yan nga rin nasa kapaborito tayo na RJ Jimenez, always at your service. Narurungalan nyo sa programang Liknay Balay at DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hello and good morning kay Madam Emma Alipio. Sa kwanto ng Madam Emma, good morning po kapaborito kapogi Sir Joseph, Sir RJ. Shout out sa mga listeners ninyo sa Barangay Basing. Kumusta kilatan at Barangay Basing? Puyat kayo amuditan, basketball kalabyan. Maingal. Kay Madam Melissa Fabia Catalan, good morning kapaborito Sir RJ and Sir Joseph. Kwanto, batiin ko po ng happy birthday
ang aming Deza sa Palengke, si Jeveline. Happy birthday, mabuhay ka hanggat gusto mo. Manbilay ka hanggat labay mo. Happy graduation din sa bunsong anak ni Tom, si Loglog. Bali-bali nga ran to. Loglog. Happy graduation, ha? Kay Sir Augusto V. Ballesteros en Cuanto Masantos, salamat ya kabwasan idol. From Poblacion, Bogalion, Pangasinan. DWJE, number 1, solid number 1, solid number 1, solid number 1. Agay mo latanay, Edintiron Luyag na Pangasinan. Kwanto. Kay Sir Maxi Solis, Mabilabi Life, Tan Malimliwawa, Yakabwasan Sir Joseph, Tansari Tagadagupan, Anos Labat Dagopeño, Onyurong Yasan siya, paborito. Yon. Kaya nga, makapaliklikat, yan na ringal, may singa ibabagadan. Ang gagawin natin ay tama. Sana ganun. Gawin natin ang tama. Huwag manira ng mga tarpaulin, ha? Yung mga naninira dyan ng mga tarpaulins, ha? Gawin ninyo ang tama. Kay Sir Jerome, good morning. Sa Kwanto walay anunsyo to, in cooperation with the Region 1 Medical Center and St. Andrew the Apostle Parish Church, Bugalion, Pangasinan, Tansay Parish Pastoral o Parish Social Action Ministry, Tansay Knights of Columbus, wala kuno'y nagawa ya bloodletting. No, April 13, Sunday, alas 8 kabwasan. First come, first serve. Ditan. So, ditan at the Poblacion, Judge St. Andrew the Apostle Parish. Courtesy of Sir Jerome Antinorio Portic, Bugalion, Pangasinan. Ito, akwanta no magandang balita ito. Pero antayo atatang tanagagik. Judge saya so inga po na eleksyon. Ay election period. Dimakal so sari Pilipinon awalaan na trabaho. This is very interesting at ating tanagagik. Maraming nagkatrabaho sa panahon nitong election period. Basa kasi kayo, may balita. Bumaba ang bilang ng mga Pinoy na walang trabaho batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA. Nasa 1.94 million na lamang ang walang trabaho noong Pebrero, mas mababa ng 228,000 kumpara sa 2.16 million noong Enero ngayong taon. Ayon sa PSA, bumaba ang bilang ng walang trabaho dahil sa panahon ng eleksyon. Nangyutanay. Kanyan wala kang pangkaibigan tumuye panahon eleksyon. Anto? Mangiter na trabaho. Siyempre, man-hire iran na saramay, mangiliber na saramay trompa, aramay jingle, sa gaunta na tatong tanagagik. Man-hire mat iran na saramay mangi-distribute na saray election paraphernalias, man-puket na saramay election na tarpaulins, paraphernalias sa gauntan. Amay man-tarian na saray merienda para saray tutuo, yung dago pad saray election campaign rally da gauntan. Kanyan dakol sunaidan na trabaho lapod saya eleksyon. At higit dyan, bukod po dyan, pumasok na rin daw po ang panahon ng summer. Kung kaya't dumami ang aktibidad at bilang ng mga Pilipino na nabigyan ng trabaho. Tapos syempre summer lang, nagkalalo no bakasyon na nasari ugugaw, inersolaan da, mamapasyar lara agagik, larad saray, nanduruman resort, unlarad saray nanduruman lugar. Siyempre, watan lakad resort, andyan na yung magtitinda ng barbecue, magtitinda ng money, agauntan. At dahil dito, patuloy ang nakasasabay
patuloy na nakasasabay ang Pilipinas sa mga kalapit na bansa sa Asia, gaya ng Malaysia na may 3.1% na unemployment rate, Vietnam na may 2.2%, China na may 5.4% at India na may 6.4%. Pero sa China, matapang at atong tanagagik. Sa kwanto at si Donald Trump. Anti ibabaga na China at si Donald Trump. If the US escalates its tariff measures, China, its major economic rival, said it will resolutely take countermeasures to safeguard its own rights and interests too. Kasi itong si Trump naman kasi, nag-increase ng tariff. Malaki pong epekto niyan sa ekonomiya ng bawat bansa. Gaunta na tatang tanagagig. Natan, bawi andaman. Kanyan, sa ikwan na sa PSA, jad saya Pebrero, hingga po na campaign period, Timmagoy, we saw a pick-up in those employed by political organizations at about 41,000. We are seeing this most probably will continue until May, and that in a way induce seasonality. So kaya re-election, balik sa katotohanan na wala na kayong trabaho. Kaya nga lagi nating sinasabi, this coming election at atong tanagagik, ito, pumili tayo ng kandidatong may takot sa Diyos at magaling sa serbisyo. Yung serbisyo, hindi ayuda ang kailangan natin. Serbisyo ang kailangan natin, hindi ayuda. Trabaho, hindi pakitang tao, lalo tuwing panahon ng eleksyon. Yon pakakatandaan po natin yan. Pumili ng kandidatong may takot sa Diyos at magaling sa serbisyo. Serbisyo, hindi ayuda. Trabaho, hindi pakitang tao, lalo tuwing panahon ng eleksyon. Ayan. Yung marunong sa serbisyo at atong tanagagik, yan dapat ang kailangan natin. Na hindi yung magbibigay lamang ng tulong tuwing panahon ng eleksyon. Ayuda di man, ayuda dya, so gagawin to. O dino, nandurma, so gagawin to amay groundbreaking ceremonies. Pakita lang sa tao na ito ang ating gagawin. Ito. Dapat sana noon pa, gawantan. Huwag sa panahon ng election. Very obvious yung kanila mga intentions sa tatang tanagaging. Wala so sakay di tanay, abayaglay at tabunan. So sakay tourist spot, destination, baywalk at tabunan na bur, natandalabat, nilinisan. Yan yung mga pakitang tao, pakitang gilas lang tuwing panahon ng eleksyon. Ang hanapin natin, yung kandidatong panahon man ng eleksyon, nandyan ang kanyang paninilbihan, nandyan ang kanyang paghatid ng tamang serbisyo sa taong bayan. Nandyan yung kanyang mga programa na ginagawa, hindi lang panahon ng eleksyon. Kanya't agkupang kaluwan at atong tanagagik, no sa ibabagaditan at Mangaldan, dad Kalasyaw, dad Sari Arumya Baloy, ya landslide kwanda. Landslide si Pogi kwanda. At saya sugawan niya arapan niya eleksyon kwanda. Ya wala niray mga kukulyaw at atong tanagagik, ibalik ang sigla at dangal ng Pangasinan. Why apay akin bakit at atong tanagagik? Because of the services. Agamuran alik na nasaray taong bayan. Nasaray totoo, nasaray Pangasinense at atong tanagagik. Manlapod sa may 2016, yang God 2022 at atong tanagagik pigararatan niya programa serbisyo
Agamuran na saray tuto, uno na jad kalusugan. Uno na jad kalusugan at atong tanagagig. Antoso agawa, ya programa. Intuloy daman so point of care o no balance billing policy na nagbigay ng libreng serbisyo sa 14 na ospital. Inilunsad ang I Love Pangasinan Kalusugan Caravan. Libre at 2 to 3 times a week na medical, dental at veterinary missions. Inilunsad ang Abig Pangasinan Recovery Program. Nagkalalod sa may panaon na pandemya. Walamot may FIT3-RP program na yano inar Pangasinan recorded second lowest COVID-19 cases among big provinces. Nagpatayo ng Pangasinan Blood Bank Molecular Laboratory, bagong dialysis center at ibang pasilidad sa 14 na ospital. Nagdagdag na mga makabagong kagamitan at mga ambulansya. Yan ang mga serbisyo. Kalusugan po yan. Sa infrastruktura naman, napanatiling maganda at malinis ang loob at labas ng Kapitolyo. Mahigit 350 provincial buildings facilities itinayo mula 2016 hanggang 2022. 100% ng provincial roads ay simentado o asfaltado. Higit 230 kilometers na na-rehabilitate. Tumulong masimento, maspalto at maayos ang ilang municipal farm-to-market at barangay roads, bridges. Yan ang programa serbisyo sa infrastruktura. Sa agrikultura, pagkatatandaan po natin dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, karamihan po sa atin mga magsasaka. Bukod sa mga mangingisda po natin. Kaya ano ang serbisyong ibinigay para sa ating mga magsasaka? Dadapag na agrikultura at ating tanagagig, nagkaroon ng taunang pagdaraos ng Umaani Expo. Regular na pamamahagi ng farm equipment at shallow tube wells. Regular na pamamahagi ng certified palay seeds, hybrid corn seeds at fertilizers. Inilunsad ang Kabuhayan Palengke Caravan. Nagpatupad ng avian flu at African swine fever response. Yan ang serbisyo sa agrikultura. Sa trabaho at kabuhayan, nagkaroon po ng Provincial Livelihood Assistance Program, Pamanang Yaman Produktong Pangasinan, Kabuhayan Palengke Caravan, Job Fair on Wheels, Mobile Skills Training Project, Tulong Pangkabuhayan sa OFW, binuhay din ang Pangasinan Lawak Dairy Farm. Yan ang serbisyo sa trabaho at kabuhayan. Sa kalikasan naman, na isa sa napaka-importante na dapat pagtuunan ng pansin, nagkalalo lang natin, na ipigaray heat index tayo natin ay. Sige pa, i-text pa check naman tayo. Ano ang serbisyong binigay sa kalikasan? Inilunsad ang Kalinisan Caravan, nagkaroon tayo ng Adapt a Mountain Tree Growing Project, nagkaroon tayo ng mangrove planting and nursery, and I believe dyan po yan sa Bulinaw. Itinuloy ang Ilog Ko, Bilayon, Tanaroon Ko program na napaka-importante dahil kailangan nating buhayin muli yung ating mga ilog, tapyan jaruntan, panayaman, panubungan, lalangulan na saray nanduruman klase na sira. Kaukulan tayon asikaso nutan, tapyan aga na andi iraratay sira-sira, yan nababangwit tayo at saray ilog. Agauntan, nagkaroon din ng weekly coastal clean-up. Yan ang serbisyo sa kalikasan. Sa serbisyong edukasyon, ito naman, Institutionalized Provincial Scholarship Program, nagpatayo at pinaayos ang 298 classrooms na mahagi
ng 2.3 million na self-learning modules at 12,132 na educational tablets sa DepEd noong pandemya. Naglagay ng analog speech laboratory sa public high schools at nagkaroon ng taunang suporta sa DepEd Sports Program. Yan ang serbisyong edukasyon. Sa serbisyong panlipunan naman, nagkaroon ng 2 bagong gusali na tinawag nating Pangasinan Crisis Intervention Center at PSWD Office at Multi-Purpose Building for Basic Sectors. Assistive devices para sa PWDs. Nagpamahagi rin po tayo niyan. Libreng paggamit ng mga pasilidad at kagamitan para sa LGUs, NGAs, mga paaralan at NGOs. 2 socialized housing projects at pagpugay at suporta sa mga war veterans. Yan ang serbisyong panlipunan. Sa serbisyong turismo naman, napanatiling destination of choice ang Pangasinan. Ang Kapitolyo mismo, isa sa mga tinuturing na tourist destination. Actually, favorite subject ng mga naglalakbay aral. Okay? Nagkaroon din ng Casa Real Restoration. Yan. At libre yan. Kapag kayo po'y napupunta ng Casa Real, andyan po yung rich history of the province of Pangasinan. Libre po yan. Walang bayad. Yan ang serbisyong turismo. Sa palakasan naman, itinatag ang Pangasinan Sports Academy. Nagkaroon ng taunang pagdaraos ng Governor's Cup, Intertown City Basketball Tournament, Chess Festival at Inter-LGU Unity Games. Nagkaroon din ng regular na pamamahagi ng sports equipment. Yan ang serbisyo. Sa kahandaan sa kalamidad, nagkaroon ng ligtas at aktibong pamayanan. Nagkaroon ng GeoCloud hazard mapping. Nagkaroon ng WASAR training under Philippine Coast Guard. Nagkaroon ng bagong PDRRM complex and command center at mga kagamitan at sasakyan. Yan ang serbisyong kahandaan sa kalamidad. Sa kaayusan at katahimikan, ang ating lalawigang Pangasinan itinuring na insurgency-free province at nagkaroon ng tinatawag na Pangasinan Reformation Center para sa mga drug surrenderies. Yan ang serbisyong kaayusan at katahimikan. Sa pangangalaga sa empleyado, importante rin ito. Nag-hire ng 1,000 bagong empleyado, malinaw na sistema sa promosyon ng empleyo, pagbibigay ng per dimes, overtime pay at regular na bonuses, taunang pagtaas ng sahod ng mga empleyado at employees awards and recognition, taunang sports fest at team building, at buwanang check-up meds, vitamins at health wellness activities. Yan ang serbisyong pangangalaga sa empleyado. Sa pagsulong naman ng investments, which is very important, para makapagbigay tayo ng trabaho sa bawat Pangasinense, ano ang ginawa? Bulk water supply project, nagkaroon tayo ng ganyang project, nagkaroon din ng solar power projects, nagkaroon din ng small reservoir irrigation project. Yan ang serbisyong pagsulong ng investments. Sa parangal at pagkilala, itinayo ang Abong Nadayo dahil nagtamo ng isang international award, 48 national awards, 40 regional awards mula 2016-2022 ang ating lalawigan ng Pangasinan na nagpapatunay lamang sa ganda ng serbisyong ating natamasa sa mga panahong yon. Kaya lumutang ang kasabihang serbisyong tatak espino. Kay Madam Lynn B. Coronel, good morning. Good morning, Sir Joseph and Sir RJ. Likewise po sa inyo, Madam Lynn Coronel. Ang pagbibigay kasi ng serbisyo,
ang walad nguri dilak, agkulang-ulan na guyor, tatang tanagaging. Ang sukatan ng pagbibigay ng tamang serbisyo, yung pong mga recognitions. Without doubt at tatang tanagaging. That confirms good service. Itong yung mga awards, recognitions, yan ang nagpapatunay na maganda ang serbisyo ng isang leader. And that is true, agaon tanatatang tanagagig. Because they recognize your kind of leadership, they have given you that recognition. Yung good leadership na yan, kailangan niya ng marapat lamang na mabigyan ng recognition. Agaon tanatatang tanagagig. Yan yung confirmation ng good leadership. Yung mga awards na yan, globally, internationally, nationally, province-wide, regionally, yung mga awards na yan, that is the confirmation of good leadership. Untole solig na ibalay, kaya rin inasarin pakabat ang paimano manlalapunit saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako, marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Narito na. Parating na ang bagong umaga, ang bagong pag-asa ng siyudad ng San Carlos, Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy. Tambalang maaasahan, tambalang madaling lapitan. Soriano, Lumboy, seryosong magtatrabaho. Hindi puro pangako, panahon na para subukan natin ang literatong may talino at puso. Lester Soriano, Attorney Jonathan Lumboy, magdadala ng progreso, manunungkulan ng may respeto at paggalang sa kapwa-tao. Ngayon na ang tamang panahon. Lester Soriano at Attorney Jonathan Lumboy maglilingkod na may sinseridad at buong katapatan para sa bagong San Carlos. May bagong umagang parating. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. Yo! Sali ka baligyan ko tago para yung panilingwanan niya suportahan si Chico Samson. Sikat ko yan sutunay ang palabagan at pinagawaan ay puta yung nilingwanan. Ang tayong nais niya lang magsilbi, nandiyan agad kapag kailangan araw-ano gabi. Halikan at samahan natin siya hanggang sa uli. Kaya Chico Samson ay panalo, huwag magkatubili. Mga dagupenyo, feel mo, gets mo, muli natin ibalik sa konseho. Konse Chito Samson Dagupan City, Kaibayonan Saman, Natan, Anggad Kabigan, Konse Chito Samson, feel mo, gets mo. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us
through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit Wellcare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. Wellcare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Kapaborito, alas 8:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, paborito. Aya, So 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Tuloy-tuloy at ating talagagig sulik na ibalay. May paparuntal na saray balita, isyut ang komentaryo at saray matuan, liknaan na balay. Yan nga rin, nasa ikapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Nakakalap na kanta ba yun ni Edsayan na agaw na Miyerkules. Petsa 9 at ating tanagagi ka. Sa Magtarion, Lingkor Magtarion, kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Ne say kwantuya ng teksay, tuatay kwanyo sir, marakap no say sa kaya kandidato may takot sa Diyos. Tutuwatan na tatang tanagagi. Sinasayay Mayor Midlingayan, kwanto? Ya may takot sa Diyos. Oy, by the way, karuman, anatan manaya, simipot lamay, Ken, Jesus Nazareno ditan. Dugan to. Nanayam ditan sa may balon bali-bali may atrium man. Ditan at bali na linggayin. Ya wali elevator to. Pero antayo sa ito sipor. Sipor ya makajos. Si Mayor Leopoldo Batawil. Kaya nagkupangkulawan. Sa Ikulyaw Damot at Segundo Distrito. At Ipawil. Ipawil. So, tuan anak na Segundo Distrito. Tuan anak na Pangasinan. Tuan anak na Segundo Distrito. Maarulawas tan makulin man sirbi. Kwanda? Ya sa ikukulyaw dani at atang tanagagik perfect attendance at kamera malapod 2010-2019.
at naramdaman ang serbisyong LNB mula sa pinakaliblib na lugar at barabarangay kwanda. O kaya maswerswerte kitan, at segundo distrito. Meron kayong leader na may pagmamalaki mula sa kanyang educational background, career service, at political achievements. Kaya noon lang kayo makakarkitan at daang kalikasan, nanununtutan nyo la. No dadala ninyo tayo daang kalikasan, nanunutan nyo la no sipay nan pagawa. Noon nadalan kayo matad baywalk, nanunutan nyo lang no sipay nan pagawa. And many other things. No nadalan nyo mo may farm na ilang-ilang, nanunutan nyo lang no sipay nan kanunutan man. Agauntan. Yan ang mga serbisyong pinag-uusapan po natin din Oh, by the way, atatang tanagagik, are you aware, alam nyo ba, na this coming May 12 election, ang total number ng mga voters po natin sa lalawigan ng Pangasinan ay umaabot na po sa 2,156,306 voters? Yon, trivia po natin yan, Umabot na po ang total number of regular registered voters sa Pangasinan sa 2,156,306. And we have about 1,364 na mga barangays sa buong lalawigan ng Pangasinan. And we also have 1,204 total number of voting centers sa lalawigan ng Pangasinan. Ang dami ito. At meron tayong 14,405 na voting precincts this coming election. O yan, trivia yan Kanya no wonder kung bakit lagi tayong dinadalaw mabut iray kandidato nasyonal, yaon ladya, agdalilingwanan so agaondalan at luyag tayong Pangasinan, kasi sakita yun sa vote-rich provinces with 2,156,306 voters. Nedjad saya Semana Santa, no man bilang at man bisita iglesia kayo, lam lamang may Jesus Nazareno to agi palilingawan niyo, ondalan dito na dulag. Di man Jesus the Nazarene Parish, dito na barangay Dulag, Binmali, Pangasinan. Akin kwa nyo, taditan, wadtan man so, replika. Replika na sa may Jesus Nazareno at Quiapo. Atan niya replika nanla po mismo at Quiapo. In pangarutan nasay Quiapo, may simbahan di man at Quiapo. May kulaan na sa may Black Nazarene, nagauntan. May Jesus Nazareno di man. Ya kada iniro man, agak nalilingo. Aga ilay karakal na sara may dibuto at ating tanagagi kaya mililibot. Agauntan. Luri kitay ilibot day kabuasan at kaimbuasan la nasumpal so sa may libot. Untan karakal na sara may diputo na say Jesus Nazareno. Natano dibuto kayo na Jesus Nazareno. Ipilayo pa at sa tay pambisita iglesia yo. Imay Jesus Nazarene Dulag. Tawad man so replika. Na say Jesus Nazarene na Quiapo. Tutuwa ta na tatang tanagagi. Kaya no makakarkitan si kimot la kakar at Quiapo. Consider that as part of your pilgrimage at ay bisita iglesia yo this coming Holy Week. Tani next week Holy Week la. Ang kaputilay Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria. Gauntan. Ipilayo at itineraryo tana. Yulilingwanan.
Natan, wala may abasa katatang tanagagik ya. Kwanta no, it was yesterday, ya amay wala rin general si a-promote. Agontan, ha? General si a-promote. At wala man suni balikas to ng Presidente BBM. At sakit saramay a-promote ditan si Police Major General Nicolas Torre III. Ha? Amay CIDD chief tayo. San sakay ni amay CID, amay PNP spokesperson tayo. Ya sakay bi at atang tanagagik, ha? Si Karay Kabyana sa may a-promote ira. Ay generals tayo, balon generals. Na Romania Star, iran generals tayo at bansa tayong Pilipinas. Antayo nanti bilinto ng PBBM. Respect human rights at all times. Respect human rights at all times. At anong nang ko'y General Torre ay makakaimis. Makakalikot. Siyempre, promote. Naarumay may start to. At diay, ito'y tawag dad sayay. Sa kanyang balikat, agauntan. At takab to. Siyempre, naaruman. Aliwalan saksakay lang la, dwara la. Parang nangangamoy ko na, bagong PNP chipa. Pero man so bilibilin to ng PBBM Respect human rights at all times. Nagkalalula at sa te panag-aristo. Dapat respect human rights at panag-aristo. Diba Sir General Torre, sir? Nan abasaktan, ang tan so bilibilin to ng PBBM, akaimisak labat. Kankod kanunutan ko, sana all. By the way, walay balon abogado to nan kina, former President Rodrigo Roa Duterte, sa kaya French. Bonsoir. Sikatoy sa kaya mangidepensa kinan former President Rodrigo Roa Duterte. Kanya nagyulilingwanan. Respect human rights at all times. Kayo kumun makalinglingwana. Yang gano si pa'y mangiganganad si kayo. Manunalawas itan. So respeto at human rights. Di bali nagkila na promote ni antikwanto ng former mayor, Baguio City Mayor Benjamin Magalong. He was about to receive her first star. Pero in sakripisyo to man at karir to tantoy agto gabay say decision to magmaliw ya pikewet. In sakripisyo to man abayag in santo na awat may star to at takab to at atang tanagagik. Basta say importante agtulabat na pikewet. May prinsipyo to. Nagkalalad sa tay panangilaban at kanupugan na balang sinansakay. Respect human rights at all times. Hararatan sa balibalin man ulay. At bali at atang tanagagik. Aliwan sa may pati biyangan dan political parties, wala ratay ng saman unya so kulurda, natan dumalay kulurda. Agauntan, aratan iramay mapapatnag, say walad kanunutan dalabat at atang tanagagik, agauntan, self-interest. Pabago-bago ng kulay. Nansaman dilaw, ngayon, ambal balangala. Nansaman duyaw, natan ambal balangala. Something like that.
Yan yung tinatawag po natin mga kapaborito na walang prinsipyo. Sana marami pang umusbong na katulad ni Mayor Benji Magalong, Mayor Vico Soto. Sana marami pang ganun. Pero alam niyo ang totoo, that would depend on us. Tayo mga voters, marami tayong mailuluklok na Benji Magalong, na Vico Soto kapag tama ang ating mga desisyon. Yung tamang desisyon na desisyon natin mula sa puso, desisyon natin mula sa ating isip at ating tanagag, hindi lapod desisyon natin dahil mula sa ayuda. Yan ang nararapat. At saka, pagka buboto na kayo, ask for divine guidance. Pwede ba yon? Ask for divine guidance. Pag nandyan na kayo sa mga voting precinct, ask for divine guidance. And you will be guided accordingly. Basta, tatandaan po natin ang resulta ng eleksyon, kung sinong gusto nyo, yung gusto nyo maging, yung gusto nyo tutulad ng kagaya ni Mayor Benji Magalong, kagaya ni Mayor Vico Soto, ma-achieve po natin yan kapag tama ang ating desisyon. At gaya ng ating sinabi, pumili ng kandidatong may takot sa Diyos at marunong sa serbisyo, serbisyong hindi ayuda. Serbisyo, hindi ayuda. Trabaho, hindi pakitang tao, lalong-lalo na sa panahon ng eleksyon. At lahat nito ay kayang-kaya basta sama-sama. Ayan! Ito, another interesting news at ating tanagagik. Isang uri ng lobo na na-extinct o nawala na sa mundo 12,500 years ago, muling nabuhay. After 12,500 years, matagumpay umanong naibalik sa tulong ng siyensya ayon sa isang bioscience and genetic engineering company sa Amerika. Itong klase ng lubo na to na-extinct ng matagal. Matagal, 12,500 years ago. Naibalik sa mundo. Abilayda at atang tanagagik. Luri kita na talagang ganyan na ka-advance ang siyensya natin. Pwede na nilang buhayin yung mga itong mga na-extinct na. Wag lang sana yung mga dinosaur, Huwag niyong buhayin yung mga dinosaur. Gigibang ating mundo. Nayari raraya, scientist at atong tanagagi ka. Huwag niyo lang isipin na bumuhay ng taong patay, That's not your job. Okay. So, lagi po nating tatandahan yan mga kapaborito, Sing-singer lang. Kangkulanti, 33 days more to go. Agauntan, 33 days more to go. Kaya mag-isip po tayo maigi kung gusto natin ng maayos na pamayanan, kung gusto natin na maunlad na Pilipinas, maunlad na syudad, maunlad na bayan, ang isipin natin mga kapaborito, yung tamang kandidato. Yung tamang kandidato. Serbisyo, yung binibigyan niya ay serbisyo, hindi ayuda. Yan ang hanapin nating mga kandidato, yung magbibigay ng serbisyo, hindi ng ayuda.
Okay. Patapatang ni panahon na tating tanagagik ni manalas nebila. Kaya noong pawi kayo ka sarikap kaabungan nyo antak holiday natan. Pero alam ko may mga iba dyan. Umpaway. Tapyan. Pasyar. Tapos siyempre sambutan damot. So sayay kinay. Gauntan. Bakasyon. Ang gano saksaki agaw tanya bakasyon. At least wala bakasyon. Pero next week andukay bakasyon. Untan tumat mambakasyon kami mat. Antay at atin tanagagi kadloob na sa kitaon. Atan labatlas bakasyon me. Atay Huwebes Santo, Biyernes Santo, tan Sabado de Gloria. Atan labat so pakapan bakasyon me. The rest of the year, the rest of the days of the year, ay wadtan kami naynay mangitan na serbisyo publiko si kayo. Kaya no Huwebes Santo, Biyernes Santo, tan Sabado de Gloria, agyo kami naringel. Agyo kami naringel. Ngayon sa ating mga karagdagan pa rin po mga balita informasyon, pinayuhan po ng Malacanang si Senador Amy Marcos na mag-imbita ng international law experts para sa gagawing pagdinig kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na mas maganda na hindi lang iisang pananaw ang madidinig ni Senador Amy. Mas mainam niya na mag-imbita pa ang senadora ng mga eksperto na madalas na na-interview na nagbibigay din ng kakaibang opinyon na iba kay Attorney Alex Medina. Iginit pa ni Castro na kung isang tao o isang eksperto lang ang ating madidinig ay hindi nito mababalanse ang pangunawa at lalo lang maguguluhan ang senadora. Naniniwala rin siya na sa pamamagitan ng ibang mga international law experts na may mga ibang opinion ay hindi na kailangan ni Senador Marcos ng ibang mga cabinet members para siya ay makapagbalangkas ng batas. Sa Huwebes ay magsasagawa ng ikalawang pagdinig ang Senate Committee on Foreign Relations na pinamumunuan ni Senador Marcos kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Tayo naman naniniwala sa wisdom ni Senadora Amy Marcos. Hindi mo na kailangang sabihin niya na turne. Kasi ang gustong malaman ng Senadora Amy Marcos yung katotohanan. Kailangan niya malaman ang katotohanan to protect the rights of every Filipino. Yun lang naman ang punto. Tama ba yung ginawa ng gobyerno? Diba? Kailangan maprotektahan natin yung rights ng bawat Pilipino. At hindi importante sa atin yung international law ng mga yan. Importante mauna muna yung mga batas natin to protect each and every individual living in the country. Diba, Attorney Claire? Ay, sandali. Alamin nga natin kung anong heat index ngayon. Meron na ba kayong natanggap dyan na heat index po ngayon sa ating lalawigan ng Pangasinan? Alamin nga natin Ang sabi ni Sir Jerome doon sa kanyang tinex ay 46 ano ba yan? 42 ba Sir Jerome? 42 degrees. 42 degrees natan suputang kapaborito at luyag tayon Pangasinan kwanto. Ay maong man bilang pero siyempre atagay ninsan siya ang putang ninsan siya at atong tanagagig oldo ni man nakabosan medyo malumlurom na daiset. Kaya nagtini masyado na naliknaso sa may pakasinit. Nasa ilbaog tayo. Pero sa karuto ng Sir Jerome ni mablin agaw la kwanto mampinitin siya kayo matkari kwanto. Manpinitin siya kayo mat kono.
Which is true. Man penitensya. Tayo magmuni-muni itong Holy Week na ito. Pero ang kapalim malam, yung oras sa atin, tanagaging tabayanan po, susunod ka agad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Diyan nga rin na sa kapaborito tayo si kapaborito RJ Jimenez, always at your service. Akala pakantabayod sa agaw na Miyerkules. At liknay balay sa magtarin kapaborito magtarilingkor Joseph Kanilang Bakanin. Kantabay Timot at the technical side. Ang mga dakilang pogi ng Pangasinan, of course, the faithful one, Manangaro Lawas, Engineer Richard Ulanday, and Engineer Dennis Justoni Palaganas. See you po bukas mga kapaborito sa isa pang edisyon ng ating Lignay Bali dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!